Business permit naman para sa lehitimong negosyo iginiit sa mga manlalako sa Nalsian Sur, TALIPAPA sa Bayambang. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Tinalakay ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang mga kinakailangang business permit at iba pang dokumento para sa legal na operasyon ng mga vendor sa Nalsian Sur, TALIPAPA. Sa isalawang pagpupulong, ipinaliwanag sa mga vendor ang proseso ng pagkuha ng permit at kahalagahan ng pagsunod sa mga regulasyon ng lokal na pamahalaan para sa maayos na pagpapatakbo ng negosyo. Ayon sa tanggapan, layunin ng hakbang na matiyak na lehitimo at organisado ang operasyon ng mga nagtitinda sa TALIPAPA habang pinapanatili ang kaayusan sa lugar. Hinihikayat ng mga vendor na kumpletuhin ang kanilang mga requirement upang maiwasan ng anumang paglabag sa mga umiiral na ordinansa. Bukod sa usapin ng permit, tinalakay rin ang ilang hakbang para sa mas maayos na sistema at operasyon sa loob ng pamilihan. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.